Sa panahong uso ang relasyon na kung saan walang label, nakiride ka pa talaga, sumabay ka pa talaga, nagpauto ka pa talaga. Kaya ngayon, ikaw ay nagmo-move on sa relasyon na wala namang commitment. Walang kayo, hindi ka sineryoso, hindi ka minahal at kailanman hindi ka mamahalin. Huy! Biro lang mahala, pero kung tinamaan ka, okay lang. Deserve mo yan. Marupok ka eh. Mahal, mahal, mahal. Ano yung sa'yo? Nandito na naman ako yung nida. Ay, namiss kita na eh. Ako na naman to, mahal. Ang opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba. Ako to, si DJ Kim Chino. At makakasama mo ko, 69 tayo, baliktaran tayo, 6 to 9 p.m. Pero mahala, may mga pagkakataon talaga na hindi mo pa mawari kung totoo. Kung siya na o kung sa umpisa lang ba magaling. Kasi parang walang butas ang kanyang pakikitungo sa'yo. At sa dami ng trauma na binigay sa'yo ng maling tao, sobrang lala na ng trust issues mo, lalo na sa relasyon. Tama, mali, di ba? At marahil kayo na pero hindi mo pa rin binibigay yung buong pagtitiwala mo. Hindi mo alam kung seryosong relasyon ba talaga yung meron kayo ng jowa mo. Kaya naman, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Bibigyan kita ng 3 senyales na nasa seryosong relasyon ka na. Wow! O, una makinig ka. Seryosong relasyon na yan kapag kayo ay merong or kayong dalawa ay bukas sa komunikasyon or mayroon kayong bukas na komunikasyon at plano sa hinaharap. Wow, ito yung sana all eh. Yung pinag-uusapan nyo na ang mga bagay tulad ng career goals, pamilya, ilan ang gusto mong anak, saan mo gusto itira, diba? Saan mo gustong location gagawa ng bahay? Ibang tira eh. Saan mo gustong mag-build ng tirahan? Yun. Di kaya ito sa girls, diba? Yung dream wedding. Iilan lang sa mga lalaki ang open sa ganyan. Minsan nga parang iniiwasan yung ganyang topic, diba? About sa kasal. O di kaya kapag date kayo, pupunta kayo sa jewelry store. Yung mga girls gawain to low-key, paparinig kung anong size ng kanilang wedding finger. Ano tawag doon sa finger? Wedding finger, no? Ring finger? O anong finger ba yun? Alam ko yan, mahala. Yung mga pagpaparinig at pupuntang jewelry store, mga ganyang bagay. Tapos meron kayong transparency at comfort na pag-usapan yung mga complicated topics, 'di ba? At minsan mas gusto nyo ayusin or madalas gusto nyo ayusin yung problema kesa takasan ito. Yan yung super relationship goals, 'di ba? Try nga natin, mahal, kasi ako willing din ako sa seryosong relasyon. Try mo si Kim Chino. Anyway, mahal, meron pa akong 2 senyales na nasa seryosong relasyon ka na. Kaya check natin kung 3 out of 3 kayo ng jowa mo at imbitahan mo si Kim Chino sa kasal nyo, gawin yung wedding host. Rumakit. Pero shoutout muna natin ang mga mahal ko na sina Kajot at Mrs. Kajot. Kajot lang. Lagi yan nakikinig sa akin. Lagi din silang 69. Hindi, laging 6 to 9 p.m. nakikinig kay Kim Chino. See you bukas, Kajot. O mahal, hanggang 9 p.m. pa tayo At kaya dapat nakatutok ka lang sa akin kasi tututukan din kita. Manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's Eraserheads, Ligaya. Metro's number one. Love Radio.